Welcome po sa ating YouTube channel. For today's video, gagawa po tayo ngayon ng hotcake na gamit lamang po ang 3 ingredients. Ang mga kakailanganin lang po natin ay 1 cup ng harina, isang itlog, at melted margarine. Gawin na po natin to. Ang una po natin gagawin ay isalin lang natin ang harina dito sa mixing bowl. 1 cup ng harina. Sunod ang melted margarine, 1/2 cup. Haluin lang po natin sila. Siguraduhin po nating melted ang margarine na gagamitin para mahalo nyo po siya ng maayos sa harina. Para madali po siyang mahaluin. Sunod po natin ang 1 cup ng tubig. At haluin lang po natin ulit. Haluin po natin mabuti. Isunod po natin ang isang itlog. Sinalin po natin siya dahil iniiwasan po natin magkaroon ng basag na shell ng itlog na mahalo. Kaya po sinalin muna natin bago ilagay dito. Haluin lang po natin siya. At okay na po ito. Ready na to para lutuin. Kung nagtataka po kayo sa size ng ating hotcake, ito po kasi yung recipe na tinitinda ni Manong na naglalako sa kalsada. Yung binibenta po ng tig-piso isang piraso. Paborito nyo rin po ba yun? Ngayon po, lagyan natin ulit siya ng margarine pagkatapos maluto. Din po natin siya ng asukal na toppings. Tapos na po ang ating hotcake na pang negosyo.